Hi everyone! So, welcome to another vlog. Pangit, uy. Hi mga kaibigan. I mean, mga kabugan. Ka-perfect ba? So, karoon na ako dito sa CDO. Actually, gahapon pa ako naabot. Or last day? Kahapon. Then, ayun, nang problema ko, asa ko mo tuloy. The plan unta is like ila Harold. Si Harold is katong kaban ako sa vlog, na katong sinulog vlog. Eh, taga-diri man na siya, CDO. So, siya akong contact na rin, siya akong friend na rin. So, sa plastic anay. So, siya akong ginauban-uban na rin. So, ato, nag-suggest siya nga sa ilang balay na ako mag-stay. Kaso ba, abot ako diri gahapon is mga 1:30 PM. So, naapa siya duty. So, ang kibuhat is, I mean, on duty ba siya? So, mauto, like, magulat ko sa iya ha for like 4 hours para makarest. And the biyahe ba from Jensen to CDO is like 9 to 10 hours. And I'm like, oh my God, kakapoy. Wow, ikaw. So, at kapoy kayo. So, I really need some rest, Jude. So, mauto, sponsoran na po ni Ma'am Jasmine. O kuan, ma-stay yan. Mauto, dito ko sa Wales Place. And thank you so much, Wales Place. Isa may di gusto live, di ba? So, thank you kaayo, ma'am. Jasmine. And karon gani, diri kakalipat ko lang dito sa kailangan din magtagalog kung makabalhin. So ato, mabay pagbalhin ako diri, nag-transfer ko kay today lagi ang akong booking diri And ayun, kay tapulan man kay imong gawas ni Harold. So nag-order ko via Food Panda. Order food you love. Download the app and order now. May endorsement dahil kayo insertion. Okay, syempre, gibayaran ko din ako sa Food Panda. So, bitaw, ayan. And bago lang ako bago pa po di-launch ang Food Panda dito sa CDO. And, okay, ako naisipan nga, why not mag-order ka Food Panda? In just one tap, na kayo mag-order. Okay, kayo. So, ayun lang. And na-disappoint ko gamay kay, I mean, lamig kayong food. Pero na-disappoint ako kay ano, wagin butangan toyo or suka ang ilang lechon kawali. Dapat mag-initiate po sila. Kaya magbutang, kaya di ba niya mo ang balay mo. Pero siguro ako sila kabalo eh. Pero dapat kabalo po dyan. Karong pagkipagkita ang hurot na pinakbet, sinabawang baboy, lechon kawali. So ayan, walang gi-order. So ayan, I am with Harold. Ano, kung makabathrobe po ko ba? Mara yung basak kayong buhok. Mara yung ngilingiki kayo nagsapaw-sapaw pag pula. Di mo kayo basig maglaway po sila. Baka makita na akong dughan. Maglagot po drop ako naman ina ng abatasan. So ayun lang. And I think we're gonna like have some tour in our room. I-tour ta mo sa room kay kani nga unit ang ako nako is pinakabarato jud kay ni. Di lang jud ako ingon pero pinakabarato jud kay siya. And sulit jud kay siya kay grabe jud siya kabarato. Ayan. So i-tour ta mo. Bahalang kalat. Okay labo. Sunod na sa akong CR. CR dyan. So, ayan. Mga ang butang na yan. Mga nilang mga app. Wala akong kamutugo. Wait lang, mahugas na daw kamot. Wait lang, mga greasy pa yun siya. Di ba mo yung room tour na sa amok? Di mo ba, siyempre, gamantika akong gamot. Ang ko bigay ka na nag-lechon. Awa na, yung kung camera din, gamantika. Lechon kawali pa mo. Uy, libre kayo ang lechon. Take 2! Sunod na sa among CR. So, hindi ko na akong kamuta kayo. Hugas na ako. Ba't mo mga hagikan mo siya nagkinamot. Ganyan, ano mo ganyan. And this is our aparador. A denim jacket ni Harold. Then my camouflage jacket. And then, ako. Cozy close. Isulod na ito. Kailan na po'y mamaya. And here's the table. Kinanan. And then, sa ba? Moni, look at how kalat our room is. How kalat our room. So, ayun lang. Ganan ko kay dako kay space sa sulod. Like, pwede dyan ko mag-sleep. Dili One nga thing na pinakaganahan ako is makita dyan ang view sa Cagayan de Oro. Kaganiha, nahadlok ko kay walang pila ko, mahulog na ko ang chandelier. Chandelier ba niya? Or Mini basta chandelier. ka na magsiga nga nagbitan. Kaya pinakungoni pang-on, niya ko siyang gibira. Yan nahadlok ko nga maana siya kay tanawa to, ni kama na itong isa oh. Si Harold dagang kay siyang dala kay grabe siya. Gi-offeran ko niya insurance.
Kaya dapat daw, insured ko bago mamatay. Grabe si Harold, daghan kayo siya di pa pirma sa ko and nauto po jud ko. Pero din bitaway, dapat mag-insure yung tatanan ka mo. Dapat mag-insurance. Basta kung gusto mo ka ng mas perfect na explanation, i-message si Harold. Kaya di po jud mo niya pansin nun. And ayan pa, kung namoy mga dala, namoy mga uyab, pero ako man jud ko kayo. Kasi ba kung sugton, ako di dapat isa. Then, ayan, dako ang bed diri Then ako siya sofa bed. Makalingkod pa ka kay sofa. Makahiga pa. Ako lang yung birakon dyan. Di lang kay uyab. Kung namin mga friends ba, like, syempre, kung na kay uyab, dili po dyan mong duha eh. Mag-separate tanay. Kung di mo sa crash landing on you. Mag-separate si Ri Jung Yuk o si Seri. Si Seri. Wow, kami na yung makarinig. Kami na yung natagaw kami wala. Hindi dyan kayong crash landing on you bitaw. Like, nag-isip ko kung yung drama is, di dyan kayo ganahan, pero nindot dyan kayo ng stories ng crash landing on you. Di na dyan kumuspoil sa inyo mga ikabasik masagpaan pa kung ninyo kaswerte ba sa inyong kamot. Makatouch dyan mo sa akong aping away bugas. And I think we're done. Sa CR, wala pang CR na tsada. Ay, ang CR yun. And ayan pa. Isa dyan sa mga gina-check na ako kung limpyo ang CR. Kaya syempre ako nga masulod hugaw. So ayun, syempre nani Ali. Hindi ninyo may. And ayan eh ha. Ako jud is pinaka-gi-check jud ako balag kung saan nakahugaw siya siya lang dili dapat limpyo jud eh. Pero isa jud sa akong mga gina-check is kung na ba sila hot shower. Kaya ako mo is grabe jud tugnawon kay ko nga klase sa Barbie. You know, like okay na jud sa ako maligo tagkad lang dira bisan pila pa nakaliguan basta na lang jud hot shower kay diba marag labi isa feeling hot and you know, oily po ba kayo akong skin. So, dapat jud hot water jud ang mahulog gikan sa shower within the para ang oil is mamahulog, maglatay-latay. Wala yung bidet? Oo. Ay, Yun lang, ginawa wala siya. silang bidet. Panasan. Pero, More ba ako gina-check yun sa di CR? okay naman, mga lima ka din. Saan? Uy, dama kayo. Wala sa DVD lang. So, may condition. Oy, no? Or, dili na naman, di ba? Gusto ka mo rito. Ang sakit sa kayo. Sorry, dama kayo. Sinanoon mo while watching this vlog. And baka po mo. Ano? Naapektuhan siya sa Linog, Randolph. Oh? Oo nga, ayun. Feeling ko. And kanina yung feeling na ako naapektuhan sa linog. Kaya naglikit-likit din siya. Naglinog ba dali si Dion? Oh, apil ba nga po? Bisag sa si Jensen. Kay Okay. katong kusot siya si Jensen, Jensen. grabe. Katong kusot si Pero Jensen. Jensen, dyan ay mo si Pando. So, ayun na, tour na to mo. And later is, yung ko kay Harold, inig maabot kong CDO, asa ta maglaag-laag. So, ningon siya, di daw siya gusto nga magplano-plano. So, mo to, the plan is like, oh, pero nagplano, gapon me. The plan is like, dapat unplanned, tanang adtuan na mo. So, wala lang, mura wa may kabalo asa mi yun nga, mura na bitaw. And ganun natawag ko Mr. Louis J, owner sa Collab Gadget. Katong naghadag sa mga iPhone the last time nga nag-anhi ko diri CDO nga tagaan na po daw ko niya AirPods ba? Di ba kaswerte ba sa AirPods makadikit sa kong dalungan? Palayo. So, ayun lang. And siguro mahapit mi niya. And wala dyan ka ba na kung asa mi niya gabi. So, ayun lang. Just stay there and we're gonna update later on. Igwad pa. So ayan mga tumi, Chinkiti karon kay abot ni Harold mo dito yung ginabida nga lamig dito ang milk tea sa Chinkiti and at the same time na team perfect na nagpaabot dito sa lobby. Yun na sila din kay gusto dito akong lang makita. Gusto dito siguro ma-disappoint. Pakita mo. Kaya mas guwapa ako. Wala yung impress mo ba? Sir, we're gonna go down. Wala man yun din. So, ayan, hello. Ah. Grabe, nagdala pa dyan sila cake sa kuha. Naliman ko. Sino kasulat? Sino kasulat ko? Sige, sure. Wala ko sinong effort, Jud mo. Isa ba mga estudyante pa mo? So, ayan. Grabe, na-actually ni Ato and nagkatulog cake. Like, Abot dito? and thank you kayo. So, ayun. Wala ka sa
And I'm so excited, Jude. Like, actually, kagabi, ka na may chingiti, pero nag-ramen lang lagi mi dito, And this is mag-isabay din mo ang hot and cold, like nag-ramen mi, then mag-milk mi. Paag na naman ba? Ito talaga yung And anam lagi sa chingiti, and makatilaw na dyan sa milk. Oo, kaya. So, ako ano yung... Oo, imo na yun na. Okay na. Thank you. Ano pa nga? Pakita sa... Oh my God. Nakasulat pa perfect ba? Kailan yung mga... Ay, nani manika nami. Ay, hindi mo na dinaboy. Ayan, naka-order ng Jude and yes, lamit Jude siya. Kaya, ang uban mong good is, kabalo ka ng explanation lang pag mo inunda kag milk tea mo makalingin og ulo kaysa katami sa kaunsa. Kani siya kay makalingin og aping. Makabuto og bimpo. Ay, bimpo sa ni buto ako wala jud ra ba. Ayan, we're walking down the streets. What street is this? Victoria. We're on our way to Call of Gadgets CDO and ayan na. Yeah, pinto mo pagka maldita ka. Dili mo na, oh. Yeah, thank you, yeah. We're here. We're here. Hello, tayo. Hello, you're back. At pila pag ni? Ay, asin. Like, wala matira. Ay, 250. Ano, 200. Ay, 200. ito buwan. 50. Ayan, napa-change po ko. Timbre. Swerte ba sa table yung nakuanan? Di ba nadikitan? Yan ninyo punasan ba? Nabacheck na yun. Oo, okay na. And thank you so much for the gadget, di ba? Di lang puro ka ng mga kuwan lang bali-dali. Ano, application services for your phone. Kumaon sa man, di ba? I-try ka mong mong AirPods. Sa'yo nag-AirPods. Oh my God! I-try daw na ako. Hindi ko na naman. Basta ka. Hindi ka na. I mean, Ay, kami na may nagbuhat. Bagkuhan ka. Sa ko. Actually, palit yun yan. Ayun na. Ayun, nagbayari. Okay naman Hindi doon. na ako bayaran. Video mo muna. Paano ka naman bayarin ko? So, AirPods lang. Si perfect. Wow. Run for surplus. Wow. Try na music. Pila po niya siya, Sir Louie, kung palit Kung ano siya ka... Yes, right. Ilasan na. Ha? Ilasan. 2499 na siya. Hindi na kayo ang panahon. AirPods. Alam ko na, kay gulo na na ko yung AirPods. Di ba nisulod ko sa kaulap gadget nga wala yung AirPods. Mas na, lalagipin na yun yung AirPods na. Ay. Thank you so much. So, ayan, magpaalot si Alot Boras. Isa daw nga, ano haircut mo? Pa-haircut mo gagapin. Shara, Mo nagpagupit si Alot Boras. Thank you so much. Wow, marajig Paid ka. Marajig na yung usap. Adam, babe. Mga nausap mo din. Asa mang before and after, marang mag-before tanan. Online term sa ila dito magpagupit Alot ang sa ilaha. And timing po nga, yung nickname is Alot. Nagpaalot si Alot. Wow. So ayan, we're here at Centrio Mall, Ayala, CDO. Mag-dinner kami with Harold, Jay, and Sir Louie. Wow! Sumuka na mo. Uy, padafin mo kayo, mapakan mo ano. Ano mo ginagawa? Wala, di makataa. Safety dito sa tao, hindi ang ako safety. While this ang Holy Spirit safe na rin ka. Walang yapi ng iya. Balik siya. Kabalo na sila. Lord, you know what we mean. Gutom na kaay.
Guys, please, Kalungag na ba? Yan, Bluetooth speaker. Bye, Bye, sir. sir. Bye. Yes. Butuan, SM. Lagi hilig man si Random og butuan. Uy, butuan. Pero mo ka butuan ay. Vlog. Oo, go, tuyok. Tuyok. Boom! O, di ba? Wala yung original Catriona. Papilig hapon siya. Abihon, gamit ang suwang. Go, abre ba? So, ano na dyan, mga dancer diri, no? Like, nag-tiktok dyan sila diri, bye. And front. Wala, lahi, Roger. Ay. Nanaka-rajud, Mickey, manayaw sila dito. Wala nang luyaman mo. Grabe na sa'yo. So, Ba na ko ajud ninyo. Sige, tatang tanawon sa inyong agi-upload. Tatang tanawon kung nakuha ba siya eh. Ay, lawit naman. Nanaming second. Usap. Tatang tanawon. Hindi mo focus. Later na lang. Later na lang. Pila ka oras atong tulog ba? 5. 5. Baldita, di ba? Inato siya ka baldita. So hi everyone. So today is my second day here in CDO. Actually, this is second day. Actually, third day na dyan siya. Pero kay kuan man. Sa panahon may ko ba? Basta karon kay magpabukid dyan mi. Kumbaga unplanta ng mga buhatuno naman today. So, wa may kabal. Asa may manakay or like asa dyan mi sa bukid. So, ayun namin diri kay kapangitan mi ko ng something like mabutang sa mga ulo, kalo ba karon or Chance ako ba? buang mga kaharo. Ako puti. Go. Naano mi diri sa parking anan sa mga sakyanan. Wala mi kabalo kung asa sa mga sakyan diri. I think I'm gonna wear my glass kay akong contact lens mahilis. Wow, nadi contact lens wa man good. Nagkita ra pa sa iyo. We own it. Hi, among sabay. Kami ra gitulo. Kami ra gitulo. Di ba? So, inani di ang... Ay, so, mag-invite na ko po ng akong friends. Kaya inanila di ay ang ganap din. We're on our way to Amay. We're so excited. Okay, first time na makato. First time ba ni mo alot? Or I know, it's my second time, but di siya inad ko ka... Okay. Yeah. Wow, zaman. The progress is basta, uy, wak pa ito na kuman. Gigutom ko, marag pila ko mga ang sa Japan. Manawag na miya. Thank you, kuya. So, ayan, akong driver. Salamat kay sa pulato, diba? Pwede na tawag viewing sir sa inyong restaurant sa main entrance. Kanang Okay. Ano pit ang kananan? dito sir, walk-in lang sir. Walkway. Dito, diretso. Dito, restaurant sa mall. Actually, lipong ko karon and murag ugad yung kaya akong utok. Kay kanang Apil ko, mura daw di ba ka nag-chill-chill mangod mi gabi like nag-party jud kay Atigo po na to. kay lagi gisulit jud ang oras diri sa Cagayan de Oro. Kumbaga kung mahimo lang di Walay jud ta tulog. Di way tulog ay di jud ta mag-stay dito sa pero wow, di mag-stay pero unsan tong orasan nakamatagan niyo mga 11 ata to no. Oh. Yeah, 11 na mi nakamata kay nakauli mi gabi mga 4 na ata 3:30 4 and thank you so much to Sir Louis of Call of Gadget CDO kay giubanan jud mi niya and grabe jud maka-accommodate si Sir Louis diri sa CDO whenever I'm here and makaingon jud ka nga the city of golden friendship. Yung end of you! Masabaan mo. Uy, tama mga diri tanan. Diri ang kuan? Diri ang kanan. Asa mga on? Wala diya. Ang mag ngayon mura may tanga. Dili day diri. Diri day is murag diri ang ilahang area of
ka na. Employees. Area of responsibility. Employees area. Kaya pala mo rin gisyagitan ta ganiha. Wala ko kabalo. Ay, wala ka dungog kabalo, biya ka naka-airpods. Ay, so did... Pero wala yung kabalo, magkaon. Ay, Dirang kananan po. Thank you. Randolph Chada kay Diri. Dahil sila kuya rin yapon. Sila man di gapon. Oo, rin yapon. Sila man puday ni ganiya. Kung dito lang na di mi ganiya gipasulod. Magkaon? Okay, okay. Oh my God, thank you so much. Additional water. That's it. Lama kang sirpan. Papadyo pa kumana mag-lunch. 4 and then 3 I think na. mga 2 hours na nga. Karoon is Naka-stress. proceed mi sa Larry's Hill. And, oh my God, I think I forgot to like tell you all nga na-adjud mi diri rin sa Amaya's View. Di ba? Marag wala man dyan ako naingon ganinga. Di ba? Taga diri rapod mo. Welcome, enjoy. Yeah. Oh my God, pets are not allowed. So ikaw na lang. Wow. Ako na lang hindi ka kasunod. So pila po lang entrance Diri. 100, sir. Oh my God, may gani kay mo nanaw ra jud mi. So, please wala. Mag-isa picture na yun ka. Sorry, libre lang. Limited time man po na siya, sir. Ayaw may ko anak ko yan. Like, Ikaw, di ba, para sa iya, no age limit. Yes. Pero na may face limit. Thank you. Welcome. Pero dili mi mo sapat na diraha. dili man mo naog naman, di ba? Picture lang jud. Pero ayun, Kaya at least kayong kinagdali mo bayad. ta. Sige lang jud. Mo kag ibabayad bitaw mi igor bitaw gid may mag-picture. Kaya di man ko siya pwede. Mao gani pod lagi. Ayun lagi. At least Pero ako, ako- magkuhan nga, stress ko na to akong kagwapa. Ayun lang, ayun din lang ko. Sada ba siya ngipon, di ba? Sure, ano nang lap? Atong Valentine's Day. Wala ka ba lo? Hala, kalain ano yung nang lapaw man akong suwang. Murag nagisi lagi. Pimple. Sabi ko na. Si Harold ba daw be? Ay, tiil tanan. Why na? So, anong sumadayo na dyan sa mga saka-saka. Oh my God, mag-perform ni Diri. Ang sa'yo niya i-perform sa May mahulog ka diri ba? Luwi ang boss. Mas protekta. Mag-orin ko sa'yo mo. Ayaw na lang lagi, Harold. Please lang ba, bro? Duwang ka na sa problema. Unsa di ang problema like? Mga matay. Wow, insured naman ko. Oo. 3 million. Kaya ako nag-insured naman ko. Hala, ang love you. Okay. Dungan na lang tayo, dili ka pwede. Ay, magbayad, yapan ka. Ikaw lagi ko mag-orin sa'yo. Partangan, and si Harold Regini, naog dito. So, si tawag ato, pisi-pisi na naog-naog. Rapeling. And ako wala dyan ko kay mahal ko. Pauli na mi sa moto, nangan hilang mi diri kay marag naniud to lang. Sabay gyapon mi ni ate kadtong sabay na mo ganiha. So nalipay ra jud mi. Sige na, kay Mark. Ako yung receiver. Ayan, pag-picture. Yehey! Magikapoy kayo kung nag-rappelling. Ay, nagko-order mo? Oo, ako ra. Siya, pero wala siya ninaog. Ah. Diba si Ralph na pinapa-picture? So ay nakabalik na jud mi diri sa mong gistayan and karon kay muli naman jud ko Jensen like dapat gani ugma ko man jud akong check out diri pero karon na jud ko muli kay alanganin ako ugma. So mga Dominic Ayala Mall kay mamalit may pastel and kay mo na murag mapasalubong na jud mo diri agikan sa CDO na diri kasi and ayun we're now on the way
Picturuhante. I so like burger, chocolate, Gister man ka. Ha? Yan, okay na, nakapalit namin. Just got home! Char home! Ako ang balay. So, muli na dyan yung Jensen and maura to tanang ganap diri sa Cagayan de Oro. So, balik, enjoy lang dyan na ako and na-enjoy pa ko. So, na-enjoy na dyan ko. And finally, muli na ko Jensen and ganihagi kan mi Centrio Mall kaya namalit ko mga pasalubong and here they are! Pastel and abot sa ting duha nga akong napalit nga gibay one take one man ni ate so ipalit na lang po ito jud ko niya so giko na lang jud nako okay gibay one take one jud niya and ayon muli na ko and maura to tanan thank you so much for watching and nana sa inyo kung mo-subscribe mo wow nana sa inyo kung mo-subscribe mo o dili kamalas ba kung di maka-subscribe ayan see you again sa next vlog.